Na-miss nyo rin ba ito, ka-OFW? oh, OFW nights pag Thursdays and Fridays, ka-OFW. Dito sa Sulimanya. Alam nyo naman na marami din ditong Pinoy na nakatala sa parte ng Alian. Dito sa Halo Restaurant, eto na, dumog na ang mga taong nag-a-unwind. Kung hindi naman, ay kakain lang at ma-experience lang ba yung vibes ng Pinas. Tayo kasi mga Pinoy, alam nyo naman na mahilig tayo sa mga gantong gimmick. Wala nang pating pasok bukas. Pwede mag-chill, mag-relax, at higit sa lahat, magpuyat. Pumunta nga pala kami dito kasi inaya kami ni Kuya Rex, yung kasama namin sa bahay. Birthday pala niya ng 27, ngayon lang namin nalaman. Dito niya kami dinala para ma-feel din namin yung celebration kasi bihira naman kaming lumabas na magkakasama eh. Ayos yung place, ang daming ng tao pagdating namin kasi 8 PM na. So ayun, napadami yung kain namin. Ang sarap ng seafood mix nila, hindi tipid sa servings, at ang laki din ng kanin. Paldo ang tiyan namin pag uwi. Diyos ko, sulit ang kain. Hindi ko nga alam kung mahal kasi libre lang naman ni Kuya Alex eh. Happy birthday Kuya Alex, at nabusog mo kami. So paano, enjoy nyo na lang yung kanta sa video ka-OFW. Mamaya na sa'yo ang tugtugan, sa'yo ang sayaw. Happy, happy, happy birthday. sana'y lumigaya ang lahat. Palakpakan naman natin si Ma. Yes, and hello. That's right. Happy birthday, Ate.